Ibog man kasi na ako. Sige man siya sunod-sunod sa kuha. That's my ate. That's my tomboy. Anong pangalan nung ka-live-in mo? Rofa. Saan kayo nag-ila-ila? Sa Jordan. Made po siya dito. Mapuno ko kinusian ni uli ani. Palagi kang kinukusnit. Ay, maldita pala sa ate Rufa. Mas maldita ko. Silosa. Nagsiselos siya. Dili siya silusa. Di ba Bakit may ka mga silusa? kinukusnit? Kaya pagkasungugan na ginako. Ganahin ko manungog. Love language, man ang kinukusi. Kaya isa talaga yan sa nagpapalami ng relasyon. Hoy, hindi kayo dudugay ng 7 ka tuig kung hindi yan nahihitabo yung mga kusi-kusi. Kaya yan naman din nagpapaligod. Labaw pa sa kusi-kusi. Hinampakay sinilas. So may hitabo talaga sa relasyon. Ay, maghahampak. Normal talaga na. Pero importante, hindi na huhubagan, nilalabhagan. wala ra. Alam mo na raman daw. Wala lang yung lago. Wala mo. Anong message mo para kay Rofa? Lang. Hi, love. How are you right there? Ito, kanang. Di ta magbulag, hanto di mahilis tong sinilas o kinampak. Hinampak kay gyapon ta habang buhay. Hinampak kay.